ipagpatuloy ang ating construction dito at kayo magtrabaho. Kayo ang inaasahan ko, kayo ang priority ko magtrabaho dito sa aking farm. Yun. Yun nga. Mahal nila ako, malapit sila sa akin. So, yan. Kahit kunti lang yung kanilang sahod, but sabi nila, kahit maliit lang ang sahod namin, di malaga sa amin yan. Ang importante yung magandang pakigrelasyon sa amin. Yun ang sabi nila sa akin. Yun nga, nagtrabaho sila. Hindi sobrang mahal ang aking bayad sa kanila. Pero sila patuloy na trabaho. Malapit na magdalawang buwan kami dito. Araw-araw dito kami. Marami yung aming mga ginagawa dito. Marami pa. Ay gusto ko ma-develop yung aking farm. Yun ang hangad ko sa buhay ko na dapat makita ko na ako ay buhay pa, makita ko yung hirapan namin ng aking mga pamilya, ang aking pamilya, ng aking asawa, yung mga anak ko. Makita nila na maganda yung plano ng tatay nila at sa nanay nila. Kung wala man kami sa bandang huli, yun maalaala nila kami na siyempre darating ang araw, kung tayo tatanda, kung tayo lilipat dito sa mundo. But ang sinasabi ko na pag ayos ko na ito lahat, yun, maganda ang dating sa kanila. Maganda ang babalik sa kanila na serbisyo nitong aming farm. So guys, sana nagustuhan niyo yung aking ginagawa dito. Subaybayin niyo aking YouTube channel, The Seniors Agri Farm. Thank you. Bye-bye. O, sige na. Bisgo na. Mamirinda na kita. Guys, mamirinda na kita. Okay. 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 Are you okay? Wala mo may akong bangkol. Kung mag-araw. Mababit ako. Duwan sa akin. Ano yan?